assessment na gamit at talakay. Talungal daw. Kaya kasi na po ako nagpuputoy di ko isda, nag-assessment sa atin na kaya tricycle tayo. Pintura na yun, kurang lang na yun sticker. Depending on your mood, with Spotify Premium. Malapit na matapos itong sidecar natin. Medyo natagalan tayo dito kasi daming nagpapagawa dito ng sidecar. Pangilan akong nakapila lakay. Kaya tinis nating nagantay kasi yung gawa nila dito pulido. Tito Alves. Tito Alves is coming. Kay? Nabi ba? Atin na kay kasi na po iti nalpasan iti paramit tayo nga tricycle. Nga inanusan tayo nga nag-uray alos duwa nga Domingo nga inaldaw tayo nga pasubli-subli di shop ta. Nagadungay iti nakapila nga kalakay na mga tricycle so nga magsubli-subliak yata mauno na ati tricycle tayo nga maramit. Maya kasi natin. Ay, doon ang sako. Dito. May isang sako? Dito. Isa lang ito? Dito. Ano yan? Why? Saan? Circle. Tricycle. Tapos sa atin U-box. Saan? U-box. Maganda ito lang kay pinagawan ko ng U-box. U-box siya. May gamit. Pinagyan natin ng channel natin pang promote. Punta tayo sa Tartanog. Punta na tayo magsakay. Tapos meron pag dito yan. Tapos meron pa po dito sa likod.
Si Mario. Maganda yung tricycle mo ah. Maganda yung tricycle mo. Ang ganda ng tricycle niya eh. Thank you po. Salamat sa Diyos. Ganun. Matati ko na po. Maganda di ba nga? Uy. Luwas man tao. Dito tayo. Dito tayo nagpasyal kay Nanay Training. Training. Uy, uli na sila lang. Na? Ako ni smuggle na ti kadwata. Bakit? Wala sleeper. Hi. Ang tao? Naglakad kami day kay. Tanawin mo nga mo to si Cole. Sayang pusa. Isang pusa. Ming! Gusto mo makita yung pusa? Opo. Ming, Ming! Bilis kay Lola Training. Oh. Bilis na, bilis na. Sige, bilis na kay Lola Training. God bless. Kaya yung sinila. Tingnan mo ang kulay niya. Ano ang kulay niya? Saan si Meng Meng? Wala man si Ming Ming. Hmm? Huh? Wala si Ming Ming. Manang. Nami man? May tools na suya di. Why? May inspeksyoner niya, ano rin mga pulisa. Nami ba? Nami kulay niya may? Nami ang kulay niya. Kita taka to kaya sa ako, doon sige tantak na din dito sa bilyaran. Wala ito ko lagi. Ano? Ora ah. Lagi kami tumo. Uy, na tayo. Uy, na tayo. Uy, na tayo. Kino to eh. Uy, na tayo. Uwi na to yun. Uwi na tayo. Uy, na tayo. Uwi na tayo. Uy, na tayo. So guys, uwi na tayo. Uwi na po kami mga kalakay. Ayan dyan ang rain. Si Sky oh. Say hello oh. Hello. Uwi na po kami. Malakas po na ulan. Hindi po, bye-bye po. Hatidan natin si Inang Bakit ng prutas niya. Takay. Doon kasi natulog sa kwan sa baril. Tulugan tayo. Pila kay Inang. Ay, hilo Inang. Yung si Dayo? Prutas. Grips. Nalak aja tricycle kaon. Ay tricycle kaon nalak kaon kasi nga po. Ano to si Dayo? Buro. Buro? Luto ito buraw? Uy, buro. Intindi kitang kini tarumot kin buro tintud na ni Ang tester. Esther. Ati sardinas kin tabungaw.
Bastante ka ti si Dainang. Duwa na nga rabi. Kanya ka to yan. Woy, kanya na. Duwa nga rabi la kay nga naturog iti ni inang ta. Kakano umili iti kalkalapo na. Nabaydag gamin nga madina na turturugan na yun. Ang dakit kwa mayakit din ti balay ko nga batit. Mailiw mga kwa mang daldalos ti tapok. So nga nagpagada-kada albes nga mayakit to nga tapok. Ano nagpatay niya? Yung pagkapunin to Nag-evacuate ka lagi. sa bali ato na. Ano ba? Ano mapatugat eh. Ang tugot ko nga ano. Nag-evacuate ka na lagi. Oo, bakit? Hindi. Lakay. Hindi lakay mo. Nang bakit? Oo. Dayan tarupa mo na pa yung kabel mo tarupa mo dyan. Oy. Mabigbig na pa lang ni inang bakit di. Nagkuha na nagsingayat pero Huwag kaya sa ulit kita naman. Itatibin mo buya na. inalamin ni inang na. Bukol-bukol na sa. Nagtulpong di dyan, natulig ka no tatay. Ay, tatay. Oy, natulid. Ay, nako. Ay, nakapayat ti ko ah. Di man tayo sugat yaw? Kayak nang nasgaron nga mapan-injay. Tayo. Dahili. Nagkaon ka na, inang. Yan mga nan. Nagkaon ka na. Magkaon siguro. Kasi na po nahala tayo aja tricycle tayo. Dati gamitin tayo nga kwa. Nga pang biyahe-biyahe na agtudtudo. Hanggang iti lang na yan. Salamat manang. Salamat ti blessings. Salamat sa Diyos.